Good evening, magandang gabi sa lahat. It's Learn Tagalog's most used Tagalog verbs. Andito ako sa parking lot ng 99-cent store and I'm waiting for Dad. Andito tayo sa side. We're parked here on the side of the store at hinihintay ko si Papa. Bumibili siya ng mga delata. Bumibili siya ng mga delata. And that's our Tagalog verb, present tense, bumibili. Bumibili. Lalakad si Papa. There's Father. So we're ready to go. Bumili ka pa ng? Advil. Ano pang mga binili mo? Anong mga binili mo? Medyas? Medyas, trash bag, At? chicken bag, At? Ano yan? Scotch tape? Teflon tape, Teflon tape? yeah, night light, At? peanut, At? then Mani. biscuiti, Italiani. And that's another verb, naglalakad, present tense. And if you haven't seen forming the tenses of verbs, you can find the link sa baba or below. And I'm here again waiting for Dad. Second store. He went on that store right there. I don't know if you can see it. You can see it. So that's where Dad went. Seafood City. It's a Filipino store here in National City because Dad have to buy coconut milk or gata. Naghuhugas si Mama ng pinggan. Naghuhugas si Mama ng mga pinggan. Oh. Ngayon, maulan. Maulan. Ngayon, yan ang isa sa ating mga most used Tagalog verbs, Mama. Naghuhugas. Naghuhugas. Habang si Mama ay naghuhugas ng mga pinggan, ako ay magluluto ng salmon. Magluluto. Bulaga. Naglilinis. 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 Nagsisipilyo. I'm brushing my teeth. Nagsisipilyo. Nagsisipilyo. Basa. For our next verb, andito ako sa garahe. Naglalaba ako. Naglalaba. Naglalaba ako. Ayan. At syempre, after doing the laundry, you have to fold the clothes, right? Magtutupi ako ng mga damit. Magtutupi ako ng mga damit mamaya. Magtutupi ako ng mga damit mamaya bago ako matulog. Bago ako matulog. Before I go to bed or before I sleep. Umiinom ako ng kape. Umiinom ako ng kape. Uminom ako ng fish oil. Uminom ako ng fish oil.
kumakain ako ng chop suey. Kain tayo.